Good morning mga katropa, tara samahan nyo sa aking adventure. Huwag mong pahabain. Tingin ka sa tao ha. Pre, pabunot nga pre. Bakit? Karding. Pantabong kasi yung isa. Kaya dalawa. Kain tayo mga katropa. Nakakuha kasi yun. Taba sa palagay. Luis eh. Bon. Yo, ito po. Ang silit. Ano mga tropa? Kano po po? Ano yung sa'yo pang-over? Yung papel.
Mga asawa na yung benta. Kaya mga tropa. Tarin na lang si Ricardo. Dapat ba yung gawa natin kanina yung mamadali kasi sila, may tao eh. Mga pagano ano. Saka lalo na pag nag-spray ka, yung mga papasok doon. tawag ni isa na, di ba? Mga bibilisan na yung spray. Ha? Antay mga katropa. Mga mag-aalaga naman may tatanong ko. Ha? Ano na mag-aalaga? Bata ko. Doon naman kay Kuya Erling. Hindi. Ito rin, sabi na, ano mo rin eh. Mapalalagan rin. Wala akong mapapalalaan doon. Hindi, mapapalalagan. Oo, pwede. Tapos si Owen na ano. Kabakan. Kasi uwi si Rayaga ako na, no? Ah. Meron ba ito sa inyo? Meron sa inyo? pagkain, gamot. Sa production, nagawa na ito. 3 months lang, magkano? Pagpayagay natin. Nang? Bait. Bait? Pag-enjoy lang ako. Feedback? Dalawang libo. Depende sa klase. Sa amin 3.5. Anong klaseng manok sa amin? Anong klaseng bisyo? Gayak na ako rin. Kasi nagtitinda magkano. Laymas lang. Tama. Ano ka ba? Oh, kain. Marami ko lang ha. Oh. Dito kami sa ano, Porto Tapis. Ano, maintenance sa ano ng aircon. Maintenance. Ganun din Ano, nangyari? Dili sa Dili sa ano mo men? Dili sa sa yung yamada kasi hindi siya Mendoza na boy.
Talaga mga katropa. Hindi na kaya. Hindi na lang kumain si Tisoy.
Ano, may video ko pala dito sa Facebook. Now, nasaksak mo ba yung drain yan? Yung drain na saksak mo? Ano ba? May interview ka. Anong kailangan mo, boss? Hindi, nakakayain na. Ito. Nanonood din sila Marga. Saka sila ko. Oo, pag ano. Nung nandoon ako,